Alright, magandang hapon sa ating lahat, ng ating mga viewers. Ang topic natin ngayon, mag-unbox tayo nito, LOTUS electric jigsaw. Okay. Mayroon siyang 6 months warranty. Ito yung mga feature nya: adjustable base plate to 45 degree, variable 6 speed, 3 position pendulum, quick change blade, soft grip, CCC plug, 3M, cable, color box. Okay, unbox natin para mabilis. Tingnan natin kung anong package ito. Nadala lang ito galing Manila. Yun. Yun. Naman ng okay. Nakasistan. Na. Ayan siya. LOTUS JIGSAW. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. So siya. Ito yung sinasabi niyang 3 position pendulum. May adjustable siya. Adjustment siya. Ayan ang 1, 2, 3. Yung variable 6 speed niya, yung adjustment. Tingnan natin nasa likod. Ito siya. Ito siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, yan, 6. Yan natin yung package nya. Yan natin yung package nya. Yung package na manual, saka ito cover, saka ito pansukat siguro to. Kung ano, tingnan niya lang sa manual. So testingin natin yung blade. Paano mag-blade? Blade. Walang bakit ng blade. Meron ito, tsaka ito. Ito yung manual. Electric jigsaw. Ngayon, try natin kung paano kabit to, yung blade.
pasok. Natin siya. Nakita. Pasok dyan. Ano? Siya. Pero hindi pa siya nakalock. Pwede pa siya matanggal. Hindi pa siya nakalock po. Pwede pa siya matanggal. Kung paano i-lock to? Kasi hinihiling ko na hindi pa na ano. Open natin yung lock niya. Ayun. Ito yung lock niya. Ito. Ito. Tutulak mo lang to. Gusto mong ayan. Ito yan siya. Blade niya. Tutulak mo lang sa ito. Hilain mo. Tapos tulak itong blade. Yan. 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 Tapos balik. Bitawan mo. Yan. Lock na siya. Yan lang siya. Very quick lang. Ang tanggalin. Hilain mo lang to. Yan. Tapos tulak mo yan. Yan. Yan lang. Yan na. Yan. Balik mo. Ayun lang pala. Ulit. Ito natin. Pasok natin ganyan. Yan. Tapos kailangan natin ito. Huwag isang kamay ko dito kasi wala akong assistant. Yan. Hilahin mo lang to. Tapos tulak mo ito papasok. Yan. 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 Lock na siya. Yan. Hilahin natin. Yan. Wala na. Matigas na. Ayan siya. Siya. Yan na. Testing natin. Ito saan kaya to? Lalagay. Dito. Ito yung labasan ng dumi. Hangin or ano. Ito nga labas yung hangin. Galing sa dito sa loob. Makina. Pasok mo lang yan. Maglalak siya dyan. Yan. Tapos ito. Yung cover niya dito. Ito. Ito dito siya. Yan. Tatap. Ganyan. Ano, meron siyang ano dito. Ang guide niya. Pasok ko lang yan sa dyan. Yan. Cover niya. Para hindi tumatalsik sa'yo. Yan ang cover niya. So, testing natin. Ako na yung video natin. Testing niya natin. Saksak natin to. Ito. Yan. Yan. Ito, pindutin natin. Yan. Sambay. Yan. Nakalagay siya 6. Lagyan natin number 5. Number 5. Yan. Number 5. Okay. Paki-subscribe na lang sa channel ko. Saka pakipindot yung notification bell. Salamat sa lahat na nanonood ng aking channel. Sunod na i-unbox ko. Abangan nyo. Okay? Salamat.